Sinasabi. Tika lang mga kaibigan. Mega love shoutout sa mga kaibigan natin diyan na nauna, mga first owner diyan. Tika lang. Sige, babasahin ka na mamaya. Shop 99 Super Shop. Mega love shoutout sa $2 million my house ni Tening. Tika lang. Alfredo Lacerna, Musta House from kaibigan Alfredo Lacerna. Mega love shoutout po sa mga nauna dyan. Kay Diehard, nandito si Diehard. Shoutout Tiha, ha from Diehard. Tamsak Manoy from Manidong Vlogs. Pastilan, ha from Diehard. Never die. Magaling na mag-install si Diehard eh. Diehard, magaling mag-install ng solar panel. Like number 2 from Ate Merel's channel. Alfredo Lacer na ginebra lang ang NSD. Mega love shoutout Dong Vlogs. Nakatayo ang mga camera ka Diehard from Diehard Never Die. Baba ng bahay Never Die. Shoutout sa mga Diehard. Dine host from Diehard. Parang kabayan, dito ako nasa harang mo from Anali Victorino. Dami pang support to my host. Ang dami oh. Oh. Mga pang support natin. Baba mo na bahay, kaibigan. Dalawa pa lang na dikit ko dito kay Diehard eh. Yun, dikitan po tayo mga kaibigan, dikitan.
Parang kabayan, dito ako. Dito ako nasa harang mo from Arnel Alali Victorino. Daming pang support. Tunay host. From Alfredo Serna. Yan, medyo may kilab shoutout sa $15 million may house. Thumbs up house from CNM Studio. Salamat kayo kaibigan CNM Studio. Salamat sa pagpunta. Baba ako, premier ko host. Patamsak na naman sana, patamsak sa premier. Premier natin may release sa channel. Madali lang pong tamsakan ng premier mga kaibigan. Punta ko natin may release sa like number 11. Like number 12. Sa tamsak. Like number 13. 13 thumbs up at i-release. Pang 13 thumbs up at i-release sa tatlo. Hindi ako magbabakas at i-release ha. Hindi na ako magbabakas. Madaming bisita natin, madaming bisita. Hindi na muna ako magbabakas. Natatambakan na naman si Tunying. Natatambakan si Tunying. Shoutout po bro from Johnny TV Vlog. May club shoutout. May release sa premier na lang ako magtamsak. 32 hours pa from Die Hard Never Die. Thank you kaibigan Die Hard Never Die. Makipagdikitan ka lang muna kaibigan Die Hard Never Die ha. Babalik kayo mga yan, babalik kayo mga yan. Huwag kang mag-alala. Walang budol dito sa aking live stream. Hindi magulang yung mga barkada natin dito. Kaya makipagdikitan ka lang kaibigan Die Hard ha. Makipagdikitan ka lang muna. Mamaya yung pangayuda ko, nandito yung pangayuda ko. Hindi kita makakalimutan. Basta pag nagbaba ka ng bahay, sabihin ko sa'yo kung didikit ako ha. Dalawa pa lang yung dikit ko sa'yo kanina. Yung Paxting at saka Anthony Max. Nagbakas ako dun sa Paxting kaibigan Die Hard ha. Janet TV Vlog nag-drop ng bahay. Patamsak po ng nakapin. Type number 1. Kung tapos na po magtamsak. Tamsak Karagos from Jingo Magdadaro. CNM Studio Bigi may gamgalab shoutout Jingo from Miralises Channel. Kumusta na po kaibigan from CNM Studio? Okay na po kaibigan. Shoutout po Idol Tanying from Francis M Vlog. Sis Miray, may gamgalab shoutout sabi ni Jingo Magdadaro Ninja. Nakalampas ako sa 2 harang host. Okay lang host. Hindi ako makarating kahapon. Okay, walang problema yan. Rojak. No problem yan, Rodia Cordelas. Walang problema yan kay kaibigan Tunying. Malawak ang pangunawan ni kaibigan Tunying. Kaya ayos lang yan. Tusok lang kayo from Mix TV. Sini L from Jingo Magdadaro Ninja. Hindi naman yung aking aking kapsat nagsisimula na naman eh. Ako. May club shoutout po sa $16 million may house. Natambakan na naman ako. Morning! Kadjimatan. Ano yun? Hindi ko mag-get siya. Jingo Kabsata. Arnel Alali Victorino. Nag-drop ng bahay. Jingo Magdadaro. Ikaw na talaga Kabsat Power. Kung wala nang sinasabi na naman itong bata na to. Ano gawa mo Lods from Anastasio Pati? Nag-ELS ako kaibigan Anastasio Pati. Tusok Lakay from Nognog 3TV. Salamat kaibigan Lakay. Hashtag Mix in Design. Rowena Turanya Bigi with love and care emoticon. Tusok Manoy from Doom Vlogs 2. Tamsak 16 from Ate Chris Laurente. Tamsak Dan, good afternoon from Ate Rowena Turanya. Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay. Okay na ba yung ngipin natin dyan, Ate Rowena niya? Tama sabi ni Kadjuni TV, dapat ginto ang pinalagay sa ginto. Ang pinapalit, ang pinalit doon sa ngipin. Si Ate Miralisa, premiere. 32 hours pa. Mega love shoutout sa lahat from Ate Grace Laurente.
Johnny D. Vlog nag-drop ng bahay na sarang pa from Ate Grace. Digit din ito sa iyo bro from Dong Vlogs to. Mega Grace from Jigo Magdadaro Ninja. Nugdug 1 TV Tosok Lakay from Mix and Design. Meron si channel, salamat host. Tusok host, may bakas pa from Roger Crodelas. Tamsak dan ating meron si channel from Ruin Tiranya. Anastasio Pati. Balik dalawa, sipin mo pogi. Ayan. Bakit dalawa, sipin mo pogi? Yun. Bakit daw dalawa? Apat pa nga o, apat o. Lima pa o, lima. O. Pangayuda, pangayuda. Mga legit na pangayuda, legit. Sana all na lang tayo nito from Jigo Magdadaro Ninja. Palagay ng kumot Manoy, meron na. Linagyan ko pa ng ano, ng downy. May downy pa yung kumot ng Manoy. Daming tusok, daming tamsak. Salamat from Ramil sa channel. Magbalikan namin Sean kung nandikitan nyo tapos para mabasa ko para mabalikan mga kaibigan. Yung premiere po, ang priority muna, premiere. Madali lang po kasing tamsakan ng premiere. Madaling bakasan at madali kayong suklian. Kaya yan ang masasabi ko sa inyo. Pag premiere, tamsakan nyo, magbakas kayo para mabalikan agad kayo. Wala kayong papanuurin. Mas magandang dikitan ang premiere. Yung mga nagmamadali dyan, maglalay ka lang kayo, kalimbang all, tapos comment kayo. Di katulad na pag nagbaba ng link ng video, panunuorin nyo pa ng 3 minutes or 4 minutes. Ang premiere, babakasan nyo lang, magta-thumbs up lang kayo, tapos magbabakas kayo, tapos na. Bro dyan wag mo i-vlog. Ginagawa natin baka masipa tayo lahat. Haha, from Die Hard Never. From Die Hard Never Die. Huwag daw i-vlog, sabi ni kay Bro Johnny. Harang po po from Hori Official. Good morning po, kamusta? May galab shoutout from Ori Official TV. OTWC Nakapin from CNM Studio. Tamsakdan po from Ori Official. Arnel Victorino, Bigi Bigi. Anastasia Pati, dami mong sipi pogi. Pahingi yung isa here. Malapit ka lang, di ba yung sa itong isa? Johnny TV Vlog, nag-drop ng bahay. Salamat sa patusok manaya, Manong Lakay. Dami na pala. May glove shoutout sa aking pastora. Salamat po Pastora Lulu Makarag. Hello po Bro Tunying from Ate Lulu Makarag. Ang pastora po namin. Pababa nga po ng bahay. Marunong po magbaba ng bahay. Pastora Lulu. Good morning po, kumusta? May glove shoutout from Ori Official TV. O level sa nakapin from CNM Studio. Tamsak na po from Ori Official. Dahil mong sipi po kipengi. Tamsak ko sa nakapin, may bakas pa from Roger Crodelas. Pagumot ka ba yan ha? Mayroon naman manidog, nahuli lang. Magandang tanghali from Demon Child Tide Shows. Tusong Lakay at Mami Relisa from Nugnog 5 TV. May love shoutout Nugnog from Mirror sa channel. Si ano yan? Si Manong Lakayan, Manong Lakay Mix and Design. Yes bro, from Doom Vlogs to. Kuya Ori, from Jigo Magdadaro Ninja. Tamsak na po sa nakapin from Ori Official TV. May love shoutout Demon from Mirror sa channel. Tusok Lakay at Mami Relisa from Nugnog 6 TV. Roger Cordelas nag-drop na bahay. Pahaba na nga ng bahay mo kaibigan, Die Hard. Ma'am Jiga, kumusta po? Salamat from Ori Official TV. Harang from CNM Studio. May love shoutout Ori from Mirror sa channel. Dan tusok sa nakamin from CNM Studio. Dan Tamsak 6 Miray from Jigo Magdadaro Ninja.
Patam sa premier ni Sandy, salamat po, Mantiruin na tira niya. Next pin po, si Sandy tira niya pa, patusok po, pa-thumbs up. Thumbs up sa nakapin. Manay dating dikit na from Dome Vlogs to. Demon slide shows, nag-drop ng bahay. Hello po from Ramil Sarilla. Mega love shoutout po from Ori Official TV. Parang ako from Dome Vlogs. Tusok lang kayo at mamiralisa. Ano po gamit dito, Lods? Ninja ba o main channel from Anastasio? Kahit ano, kahit ninja, kahit ninja yan, kahit ninja turtle, kahit main, basta magbalikan. Walang problema yan, kaibigan Anastasio pati. Kahit ninja turtle, kahit lala moves, kahit grab, pwede. Basta magbalikan. Walang lamangan kaibigan dito sa aking live stream. Basta pag dinikitan kayo, pag nag-mention sa'yo, dikitan mo. Yun lang, walang ninja. Basta yan din naman, dumidikit naman ng ninja na yan eh. Dumidikit yan eh. Yung yung ayaw sa ninja, pag isuyo po, huwag dikitan ng ninja. Kasi may iba po tayo mga kaibigan na gusto main to main lang. Ay, papaliwanag ko po para maganda. Pero yung iba po, hindi naman namimili. Pwede ninja, pwede dikit ang ninja. Yung iba naman po, gusto main to main lang talaga para yung notify ng parehas natin is mag-notify tayo pareho. Para yung i-notify yung video ko, yung video mo i-notify din sa akin. Yun ang patakaran, yung may main to main lang, main to main. Yung may gusto ng ninja, tanggapin natin yung ninja. Pero ipapaliwanag ko din sa mga gumagamit ng ninja, ibalik nyo naman yung main. Ano ba, dinikitan kayo ng main, nung nagdikit sa inyo dito sa live stream, pag nakita nyo yung bakas ng main na dinikit sa inyo, ibalik nyo naman yung main nyo, mga kaibigan. Para parehas. May love shoutout po from Dog Vlogs to. Meron sa channel. Thumbs up bakas na from Die Hard Never Die. Morning Ma'am Wen from Dog Vlogs to. Official Bigi-Bigi. Si Lolo Makarag po, pastora ko po yan. Pwede pakidikitan niyo po ang aking pastora kasi hindi pa siya marunong magbaba kasi. Kaya naman na isa-search ko lang si Pastora Lolo. Yun, na-search ko na. 72 subscriber po siya. Pang 73 ako. Ito, maliit lang po yung kanyang video yung ilalagay ko 34 seconds lang. Yan yung binaba po ni Paxting. Yan po yung kay Lolo Makarag, ang pastora. Tusok lang kay Ma'am Meralisa from Nognog Channel. Ore morning kaibigan from Anali Victorino. Anali Victorino nag-drop ng bahay. Thumbs up 25 bro. Mega love shoutout from CGTV. Ang aking brother na si CGTV. Mega love shoutout. Don Vlog, mega love shoutout po. Kumusta from Ore Official? Lakay tusok at Ma'am Meralisa from Nognog 9 Vlog. Lolo Makarag, hindi daw nagbaba. Binaba ko na po, pastora. Binaba na po ni Paxting. Yes bro, from Anali Victorina. Ipipin ko po mamaya. Harang-harang na lang ako. Harang-harang na lang dito from di mo magdadaro ninyo. Pwede bang sumali Lods from Anastasio Patay? Sige, baba ka ng bahay kaibigan Anastasio. Baba ng bahay. Basahin ko lang to, pag na umundi yung bahay, mag-aayuda ako. Tusok lang kayo at Mamiralisa from Nognog Team Vlog. Thank you po sa pag-pin host from Ate Rowena Tiranya Vlog. Type number 1 kung tapos na po sa premiere ni Ma'am Rowena Tiranya. Tapos magbabalik kayo ng bahay para madikitan.
Tamsak na rin sa nakapin. Tamsak sapat na po from CGTV. Yan, padikit naman po sa kaibigan CGTV. Dito ako sa harap bro, from Annalyn Victorino. Hashtag dong vlogs. Di ko magdadaro, ninja, bigi-bigi. Die Hard, Demon Child, tapos na bakas na, from Die Hard, Never Die. Sige, magkapagdikitan ka lang muna kaibigan Die Hard ha. Die Hard, Never Die, marami yan, marami yan. Magbabalik yan, magbakas ka lang ng maganda, babalikan ka ng mga yan. Johnny TV Vlog, nag-drop ng bahay, Die Hard, Never Die. Nag-drop ng bahay. Matatabunan kasi ako kaibigan Die Hard pag ano pag nag-ayuda agad ako. Dahil yung mabasahin. OTW Ma'am Rowena from Mirai's channel. CGTV, isang tusok sapat na from kaibigan CGTV. Buy mo Die Hard from Demon Charge Slideshow. Nasa taas yung bahay ni Die Hard, kaibigan Demon. Bigyan mo nga ng ano yan kaibigan Demon kung meron ka pa dyan. Kahit 5. Mamaya pag-ipin ko, kaibigan Demon. Tusok lakay from Matrix 03. Mega love shoutout Mix in Design from Ate Miralisa channel. Mega love shoutout CG from Ate Miralisa. Mega love shoutout Ma'am Miralisa from Matrix 03. Jingo Magdadaro, nag-drop ng bahay. Tamsak lang guys, sapat na from Jingo Magdadaro. Dikitan po, dikitan. Marami po yung nagdidikitan, no? Marami po nag-drop ng bahay. Tamsak lang guys, sapat na from Jingo Magdadaro. Die Hard Never Die, nag-drop ng bahay. Tamsak house from Mama's Vlog. Dong Vlogs. Tamsak sa nakapin kabayan from Dong Vlogs. Dan sa nakapin lakay. Nawalink ni Ma'am Miralisa. Ay nawala, pinalitan ko muna kay Ma'am Tiranya. Ma'am, baba lang muna ng baba Ate Miralisa channel. Thank you sis Miralisa channel from Ruina Tiranya. I'm back bro Tonying from Lulu Macarag. Thank you po Pastora. May binaba na pa akong bahay. Yung bahay nyo. Mamaya po ipipin ko para may subscribe kayo ng aking mga kaibigan. Die Hard Never Die. Dandikit sa iyo from Demon Slideshows. Dito ba ako sa harang bro? Pamdong vlogs to. Manidong bigi-bigi. Salamat bro. Indong vlogs to. From Rowena Tiranya Vlog. Excuse. OTW sinakapin from Jingo Magdadaro. Tama yan bro. Dapat idikit din ang main ha. Yung iba talagang ninja lang. Oo nga, basta pag dumikit sa inyo yung main mga kaibigan, paggamit nyo ninja, pag dumikit sa inyo yung main, balikan nyo naman ang main nyo. Kasi nabasa nyo naman, yun ang main kasi nila. Para pare-paras na mag-pop up yung ano, yung mga upload natin, pare-paras natin na makikita, pares natin mapapanood. Para walang laman kasi pag ninja hindi mo naman mapapanood eh. Ilalo kung pangbakas mo lang, mag-notify nga. Magpa-pop up ka, so siyempre hindi mo naman papanoorin kasi ninja mo nga lang yun eh. Mas maganda yung pag dinikit sa inyo yung main, balikan nyo din ang main yung mga kaibigan. Para pare-paras tayo walang lamangan, mas maganda yung walang lamangan eh. Maganda yung suportahan mga kaibigan. Paxting yun, eto yung ano, kay Ma'am Lolo Macarag. Yung aking pastor, ipin ko lang po muna si pastor mga kaibigan ha. Ate Rowena, palitan ko lang po, saglit lang po. Yan, ano nga po sa nakapin, lahat po nang naandito pakidikit sa nakapin. Sa aking pastor, sa aking pastora, kahit tig-isa lang po. Thumbs up from Mama's Vlog. Like number 30 kaibigan from Skyler Moto Vlog. Harang again from Annalyn Victorino. Harang kaibigan from Skyler. Arnel Anali, thumbs up sa nakapin from Arnel Anali Victorino. Mega love shoutout Skyler from Matrix 03. Ma'am Gino, tusok na po. Ang galing naman ng boses mo. Anong lingwahe po yun? Ma'am, Ilocano. Mega love shoutout from Yellow 22 TV Green. Salamat po Ma'am Wen sa pagbisita sa premiere mo. From Anali Victorino. Yellow 22 TV Green, nag-drop ng bahay.
Arnel Anali Victorino, Bigi and Ate Grace. Pati ang ganda niya sa picture. Baka bata pa po kayo dun, ma'am. From All Official. Tusok Lakay at sa nakapin, dikit na din from Matrix TV. Die Hard Never Die, Bigi Mamas TV, nag-drop ng bahay. Manito Nying, good afternoon sa iyo kaibigan from Manay Christ Follower TV. Maraming morning grace kaibigan from Dom Vlogs. Mamas Vlog, nag-drop ng bahay, may galab shoutout po. Hashtag Christ Follower TV from Rowena Tiranya. Morning Manay Christ from Arden Anali Victorino. Skitter Sumatsari, hello po. Hashtag Mix and Design, Anali Victorino, nag-drop ng bahay. Ay Bigi, magandang tanghali house from Daddy RGTV. Yan, may galang shoutout kaibigan Daddy RGTV house. Baba ka lang na ba kaibigan Daddy RGTV, baka marami kasi akong binabasa, mamaya ako ayuda. Pag hindi kasi mababasa lahat magtatampo tong mga kaibigan natin dito na hindi nababasa yung kanilang mention. Hello Pastor Christ Follower TV from Miralises Channel. From Marisa El Natividad. Daddy RGTV nag-drop ng bahay. Pakidikit naman po kay Daddy RGTV. Yung mga nandito. Tama, dapat main plus Ninja Lakay para manotify tayo lagi for Matrix 4. Dapat pag dumikit yung ninja, dikit nyo rin yung main mga kaibigan. Kasi ganun ako dinidikit ko yung ninja ko, pati main ko nakadikit yun. Pag nakita ko yung bakas ng main, ibabalik ko rin yung main ko. Mayroon po yung magulang. Sa basketball lang pwede magulang, sa basketball yun. Sa basketball pwede kang manggulang. Pero pag dito po sa white tanggalin po natin yung panggugulang. Nag-live si Ted Skyler from Miralises Channel, Skyler Motovlog, patamsak premiere. Padikit naman sa kay Paxting sa nakapin. Sunod ko si kaibigan Skyler. Patamsak natin kay kaibigan Skyler. Premier. May galab siya to natin Miralisa from Skyler. Magandang tanghali Captain Ying. Patambay po uli on behalf of Moto TV Wood Farm from Ate Ning. Thank you po Ate Ning. Tusok lang kayo tamsak dikit sa naka-frame from Matrix 4. Daddy RGTV, OTW kay Lulu Makaraog. Thank you Daddy RGTV, salamat. Pastora ko yan, babalikan ka po niyan. Yellow 21 TV Green, nag-drop ng bahay. Daddy RGTV, tamsak host from Daddy RGTV. May galab shoutout at Regina Villarmino TV channel. Nag-drop ng bahay si Ate Regina. May galab shoutout sa iyo Manny Dong from Christ Follower. Daddy RGTV nag-drop ng bahay. Meryl Sita OTW Skyler. May galab shoutout sa kaibigan mo si Pax Disogling, Kuya Tanying. Yes, welcome to my live stream my friend Pax Disogling. Thank you for coming again my friend. Please drop your link my friend Pax Disogling. Dan na pala, dalawa kong account Skyler from Miralises Channel. Daddy RGTV, Dan Paul Pakalimbang from Skyler Motovlog, ang aking kaibigan na si Skyler. Congratulations ulit pala sa aking kaibigan si Skyler at saka si Miralises Channel. Saglit lang po silang na monetize. Ilang araw pa lang po. Okay bro, dalawa bigay ko from Anali Victorino. Ibaba ko po yung bahay ni ng aking pastora. Pag sa buhos niya, dapat ikon dyan. Pabakas lang po sa ibaba ni Paxting mga kaibigan para mabalikan. Paul pa kay Lolo Makarag from Daddy RGTV. Salamat kaibigan RG. Mababasa niyo yun kaibigan RG, babalikan ka niyan. Okay bro, dalawa bigay ko. Ate Meryl siya nag-drop ng bahay. Tusok lang kayo tamsak dikit na sa nakapin from Matrix 05. Mama's Vlog nag-drop ng bahay. Salamat po Ate Miralisa.
Dan at Mamas Vlog from Ate Rowena Tiranya Vlog. Salamat kaibigan sa pagpin from Skyler Moto Vlog. Hello kaibigan Marisa El Natividad, mega love shoutout sa'yo. Like for live tuning from Pax Disogling. Thank you my friends, Pax Disogling. Good afternoon here in Philippines. And mega love shoutout again my friends, Pax Disogling. Dan Pax TV from Miralisa's channel. Salamat Ate Miralisa. Manong TV, Tamsak Lakay at Sanakapin from Mix and Design. Tamsak Dan Skyler from Ate Rowena Tiranya. Daddy RJ, Dan Sayo from Skitter Samut Sari. Dan Sanakapin from Arnel Anali Victorino. Pabakas naman po kay Skitter Samut Sari hashtag Mix and Design. Aking Manong Lakay. Luto Dan po. Manang Vlog, Tusok Lakay, Tamsak Tikit, Sanakapin. Pax Disogling ng drop ng bahay. Please mga kaibigan, please subscribe my friend Pax Disogling because Pax Disogling is very handsome and very friendly people. My friend Pax Disogling. Please subscribe mga kaibigan sa aking kaibigan si Pax Disogling. Mamaya, ipipin ko si Pax Disogling ha. Yun, si Pax Ting, pa-blab din. Skyler for Pax. With bakas, ingat po sa pagdadrive from Daddy RGTV. Mati 12, Tamsak Lakay. Tamsak Tikit Sanakapin from Mati 12. Skyler, Dan at Tamsak sa premiere niya bro. Christ Follower TV, yun. Nag-grab ng bahay si Manay Christ Follower. Harang ako Manay from Dong Vlogs to. Pax Disogling at W from Daddy RG TV. Salamat po Daddy RG from Skyler. My friend Pax Disogling. Daddy RG TV is OTW to your house. Please subscribe back my friend Pax Disogling to Daddy RG TV. Daddy RDTV nag-drop ng bahay. Skater Samut Sari nag-drop ng bahay. Meralisa, Dan po. Nakarim on na po. From Skater Samut Sari. Arnel Alam de Victorino nag-drop ng bahay. Apa ya? Ayaw kumain. Ingatay ka sa akin at mabalong yan. Mayo. Dito pa ako sa harang Manoy from Anali Victorino. Tamsak Lakay, Tamsak Tikit Sanakapin, Pax Disogling, Bigi. Pax Ting, Dan Pulpak from Skyler. Pakibigay nga ng limaw, kaibigan ni Skyler, yung Pax Ting. Baka may lima ka pa dyan. Kisuyo nga po. Baka mayroon ka pa kaibigan. May kisuyo si kaibigan to niyo, baka may lima ka pa dyan. Bigyan mo nga yung yung si Pax Ting. Tsaka Manong Lakay, pambigay nga din po yung Pax Ting. Baka kaya natin pag-graduatein sa grade 1. Mamaya lang ipipin ko. Yan, nagbaba yung Pax Ting. All package to Pax Disogling. Yun. My friends, Pax Disogling. Daddy's RGTV is full pack to you. All kalembang all. Please subscribe back my friend to Daddy's RGTV, my friends, Pax Disogling. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay and Mix and Design. Sagittarius. Hello host, like Dan from Sagittarius 23. Daddy, thanks dear from Pax Disogling. Yun, babalikan ka na ni mabait to si Pax Disogling. Very humble to si Pax Disogling. Skyler, Tamsak at Dan again bro sa premiere mo from Arnel Anali Victorino. Pax Ting, nag-drop ng bahay. Yan, pabigay yan sa Pax Ting, mga kaibigan.
aking pastora Lulu Makaraag. Discaler pabalik from Johnny TV Vlog. Hello sa inyong lahat from Ate Rosita Way of Life. Baba ko nga rin yung bahay ni Ate Rosita kasi hindi rin marunong to si Ate Rosita eh. Wala pang bagong upload si Ate Rosita. Yung mga di marunong magbaba kasi binababa ko para makakuha rin sila ng banana, kawawa naman kasi. Yun yung binaba po ni Anthony Max. Kay Ate Rosita Way of Life po yan. Pakisuyo naman po. Dikitan nyo naman mga idol. Kanina pa nag-aayuda. Yan si Max ay si Max in Design. Pabalik naman po sa mga inayudahan niya. Si Max in Design. Yan po yung mga nag-aayuda kayo na yung tusok ng tusok. Patamsak lang, patamsak. Pang 91 ako, Manong Lakay, pang 91. I-subscribe ko na din, di pa nakasubscribe oh. Panurin ko lang, 8 minutes. 8 minutes and 53 seconds. Pang 92 Manong Lakay, pang 92. 92 like. Manurin ko rin para sa WH. Pang 94, may nagdikit ng isa oh, may nagdikit ng isa. Pang 94. Skater Dance Clip from Releases Channel. Mega love shoutout Mama's Vlog from Ate Rosita Way of Life. Skater Samut Sari ng Grap ng Bahay. Mama's Vlog Dan from Skater Samut Sari. Sa Guitarias 23 ng Grap ng Bahay. Daddy RGTV Indong Vlogs Dan di kayo tamsak. Nag-iwan ako ng bakas. Ingat po kayo, kawawa po. Binaha po kayo from Daddy RGTV. Magaling magtabakas na siya Daddy RGTV ah. Kagabi ko lang yan ito nakadikitan si Daddy RG. Ay, kanina ay kayo ng umaga pala. Kaya ng umaga. Kaya Idris Vlog. Kaya mo tama yung bakas niyo na hindi naman na hindi nalagas. Pang 90 ako mix. Ganda ng mga design ng from Releases Channel. Kaya mix in design yan kasi mga design yung ano ni Manong Lakay. Mega love shoutout Rosita from Releases Channel. Anthony Max nag-grab ng bahay. Bakas lang po para mabalikan. From Anthony Max. Hashtag Rosita Way of Life. Skater Samut Sari nag-grab ng bahay. Daddy Sardi pabalik po from Skater Samut Sari. Mama's Vlog. Mix and Design. Dan dikit sa'yo from Mama's Vlog. Tambay lang ako host, Manoy Tunying habang gumagawa ng tinapay from Manoy Christ follower. Sige Manoy, salamat. Mamaya ipipindin kita. Pababa nga rin po ng bahay. Ito muna pa lang kaya no? Ay, Skater Samut Sari nga muna. May Manong Lakay ito eh. Johnny TV Vlog, dating dikit, salamat po. From Skyler Motovlog. At i-release na nag-drop ng bahay. Mega love shoutout Crush Power from Releases Channel. Mama's Vlog nag-drop ng bahay. Hashtag Lulu Makaraag. Dan 10 sa inyo ma'am from Mix and Design.
Bakasan mo manong lakay yung ano, yung main mo ha, para balikan ni Pastora. Pastora ko yan, Pastora ko. Like Idol from Maganda Bags. Daddy RGTV, Skater Samot Sari. Nailan po ako sa iyo, he. Full pack po. Ganda boses from Daddy RGTV. Iba ba tong Samot Sari na to? Ba't wala nakapin? Ay, live pala ni Manong Laka yun. Live pala yun. Sige, sige, malapit naman. 8 minutes lang, 9 minutes lang naman. Meralisa, dandikit sa'yo from Mama's Vlog. Mexi Design, nag-drop ng bahay. Bye-bye muna, alis lang kami ng mother-in-law ko, Kuya Tunying, from Ate Grace Lauren. Sige, ingat. Ingat kayo, Ate Grace, ng mother-in-law mo. Ingat, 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 ingat. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Dong Vlog, salamat po ma'am, Miss Lynn, sa pagbisita sa premiere ko. Ma'am, from Dong Vlogs to. Good morning Kuya Kumpogi, kagigising ko lang po. May galab shoutout from Emma's Channel TV. Dito na yung mga nabubulag sa aking ano, sa aking live stream. May galab shoutout kay Ate YP, kahapon kausap din niya siya, Mami Juliet. Okay, okay, okay. Skater Samut Sari, nag-drop ng bahay. Rosita's Way of Life, done from Skater Samut Sari. Bakas ka lang Manong Lakay, Skater Samut Sari, babalikan ka niyan eh. Mabagal siya, mabagal. Mabagal siya magbalik. Mabagal siya magbalik, mabagal siya mag-type. Kaya pinapanood niya pati lahat. Pinapanood niya lahat yung video, hindi niya ini-skip. Lalo pag may ads, pinapanood niya. May galab siya to all guys here from Ate Emma Channel TV. Dong Vlogs 2, bigi-bigi with love finger emoticon. Dong Vlogs. Just say to you by my friends Pak Disogling. Manong Dong. Tinatawag ka ni kaibigan ni my friend Pax Disogling. Mama's Vlog. Daddy Kitamsak, nag-iwan ako ng bakas from Daddy's RGTV. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Emas. Tinatawag ka ni Pax Disogling. Daddy RG, di po ako yan. Anak ko po yan ni from Skater Samut Sari. Ay, anak mo ba Manong Laka itong Skater Samut Sari? Kala ko ikaw pa rin yan. Bahay ni mo Daddy from Mama's Vlog. Bahay mo daw Daddy. Daddy RG. Dan naman ay sabi, binaha mong bahay from Annalie Victorino. Dan naman ay sa binaba mong bahay from yun, sige, thank you. Sagittarius 23, nag-love from bahay. Nag-love shoutout kay Ate YP kahapon, kausap din namin siya kay Mami Juliet. Ay, okay. Skater Samut Sari, what's digit na po, salamat from Ate Rosita Way of Life. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Skater Samut Sari, what's din na po ito, salamat from Ate Rosita Way of Life. Mixing Design. Dan po sa bagong video mo from Skyler Motovlog. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Daddy RGTV, nag-drop ng bahay. Next in Design, hashtag Skyler, salamat Lakay from Next in Design. Skater Samut Sari, nag-drop ng bahay. Tinahong atong skater. Mama's Vlog. Kanindot sa dagat from Pax Disogling. Marunong din pala magtagalog to si Pax Disogling eh. Salamat din Lakay from Skyler. Ha? Hindi, English kasi ito ko yan eh, kaya yung Mamnika Channel. May grab shoutout sa $19 million mayos. Dito nying, meron na po tayong 46 minutes na nagla-live. Nawala tuloy siya, ano, nasa na si RJ, Daddy RJ, tingnan ko nga. Kung meron pa ako dito natitira. Hindi pa pala tapos. Tika, tapusin ko lang. Yung kay Manong Lakay, Mixing Design. Hindi pa rin tapos, oh. Pero malapit na. Isa-isa lang para mas maganda, isa-isa lang. 3 hours naman ako magla-live mga kaibigan, 3 hours. Bigyan lang ako kaibigan, work na naman from Skyler. Sige kaibigan Skyler, salamat.
Salamat sa pagpunta kay kaibigan mong Tunying. Mix and Design, RD. Done for Mix and Design. Daddy RG TV, Sagittarius 23 full package po with bakas, masarap. Sa maulan na umaga from Daddy RG TV. Yun, hi hashtag Pack Disogling, may love shoutout coming from Ate Emma channel. Iba ba itong skitter sa Mutsari? Hashtag skitter sa Mutsari, done from Mix and Design. Malapit na akong mag-grade 4 kuya from Emma's channel. Sige. Digitan mo nga muna si Edo. Yun ang taas oh. Si Mix and Design, Ate Emma. Mix and Design tapos si Skyler, yung kay Skyler. Digitan mo para pag-graduate namin. Nasaan ba yung bahay mo, Ate Emma? Ay, nantok agad ako ah. Wala yung bahay mo at pababa nga po, Ate Emma, para madikitan ni Mix and Design. Good afternoon, bro Tonying, ang gamulang Pangasinan from Gagamrak TV. Yun, Ate Rosita Way of Life, nag-drop ng bahay. Daddy, dan po sa'yo kaibigan from Arnel Anali Victorino. Ilan pa kulang niyo, Ma'am Emma, from Mix and Design? Yun, baba po, Ate, ano? Ate Emma channel. Ay, nandito na ako kay Tunay na Buhay, oh. Dito na. Tapos naman ulit kayo. Nandito na ako kay Tunay na Buhay. Hindi na ako pupunta sa akin to. Hindi kita ko ng marami, hindi na ako pumunta. Kahit isang bihis na sumilip, di mo lang makasilip. Meron talaga mga vlogger na gano'n. Nandito na ako yung kaibigang Nogi Hunter oh. 799 na naman si kaibigan Nogi Hunter. Vloggers na naman. Dalawa na lang pala, dalawa na lang palang Manong Lakay. Kala ko napakarami pa. Daddy RGTV nag-drop na yun. Nandito na si Daddy RGTV. Kadikit na pala ito eh. Lobat yung isang pang-ayuda ko kasi. Ito yung pinang-ayuda ko sa'yo kanina, Daddy RJ. Alam ko may tatlo pa dito eh. Sige lang, hanapin ko lang nga kaibigan RJ. Daddy, dan po sa iyo kaibigan from Arnel Anali Victorino. Pabalikan niyo naman po si Mix and Design sa Manong Lakay. Yan o, isa pa nga pala o, Daddy RGTV o. Ito, isa. Nakita ko din. Like number 87 na ako, 87. Ito pa isa, Daddy RG o. 87, pang 88 na to ah, 88. Ayan o, 88.
Subscribe ko na din oh. Kalimbang all. Nandito naman ako sa Brunei, Dorsiam. Adobe of Peace. Roaming around. Skip ko na tong ads, hindi ka pa naman monetize. Ay, nanonood ako ah. Ito na, dikit ko na kasi kanina eh. Ay, di pa pala ako dati. Oh, tatlo uli. Tatlo uling ayod ako sa'yo. 88 kanina, di ba? Oh, 89 na. Like number 89. Panuorin ko lang ha. Skip ko na yung mga ads. Hindi ko pa naman ano. Kaso ang haba nito, 22.24 minutes. Ilan pa kulang nyo, Ma'am Emma, from Mix and Design. Daddy RGTV ng Grap ng Bahay. Like number 45, magandang umaga po sa lahat ng mga kaibigan na nandito kay Katunying. Magandang umaga sa inyo, sa iyo Katunying. From Ate Nati Remigio. Mix and Design, dating nakadikit po, salamat from Skater Samut Sari. Pansin natin, ilang na yun, mag-1,000 na yan. Tingnan mo. Kunti na lang yun, 1,000 lang. O ba nga po ng bahay mo, Ma'am Nati Remigio? Baka road to Wangki ka pag-graduate namin. Hanggat na andito si Manong Lakay, nandito si Gagamrak. Baka tumulong si Gagamrak, sakaling tumulong. Kahit 5 man lang. Pababa po ate Nati Remigio. May galab siya to sa 17 million viewers ni bro. Salamat. Daddy, dandikit sa'yo. Salamat Daddy for Mama's Vlog. Skater, salamat for Mix and Design. 398 na po. Ako, hashtag Mix and Design from Ate Emma. Salamat Lakay from Mix and Design. Sa Guitarist ni 3, Daddy RJ, bakas meron pero alang dikit. From Sagittarius. Wala ka daw dikit, kaibigan Daddy RJ. Sabi ni Sagittarius. Sino kaibigan from Arlanali Victorino? Sige Ma'am Emma, babaan niyo po bahay niyo from Mix and Design. Bigyan natin 10 yan para may baon from Mix and Design. Sige, may pambigay din ako kasi nakatambakan kasi ako eh. Yan, nagano na si Ate Emma. Kaso na, andito pa ako kay RJ. 3 minutes lang RJ, papanoorin ko muna ha. Or 5 minutes. Para mabigyan natin lahat. Meron po ako dikit sa Guitarios 23. Kompleto po yan from Daddy RGTV. Nagdidikit si Daddy RGTV. Tinamot, nakadikit nga sa akin yan, nag-pop up yung Kaya na ko lang ito nakadikitan. Hintayin nyo lang po. Kaibigan si Guitarios 23. Baka na-traffic lang sa EDSA o dyan sa Monumento o sa Balintawak. O baka naman nakalampas, baka nakarating ng Pasay. Baka may nakarating ng turbina na yan, pupunta ng Laguna yan, Quezon Province. Baka naligaw naman dito sa Norte. Imas Channel OTW from Daddy RGTV. Mega love shoutout Daddy RGTV from Ate Rosita Way of Life. Hayahay Vlog Official, magandang tanghali po sa inyong lahat from Hayahay. Baba ng bahay, kaibigan Hayahay. Fox Disogling, Daddy RGTV, Brunei, Darussalam, beautiful view. Like, Pasargadong Brunei Foods from Fox Disogling. Yan. Daddy RG, please subscribe back to friend Fox Disogling, my friend Daddy RGTV. Kain tayo from Mirror's Channel. 17 times a house from Hayahay Vlog Official. 17, pang 17 ka lang ba? 49 na yun nandun Ay, baka sa nakapin. Tukayo, magandang tanghali sa iyo, idol, from Boy Construction TV. Dating dikit ako sa iyo, Daddy RGTV from Ate Imas Channel TV. Salamat ng marami house from Daddy RGTV. Skater Samut Sari, nag-grab ng bahay, Channel Dan.
Happy birthday from Skater Samut Sari. Pabalik daw po Ate Emas. Emas Channel, another like. Nakadikit na pala ako sa iyo from Daddy RG TV. Thumbs up host from Papa P Vlogger. Ate Meryl sa channel ng Grab ng Bahay. Kain tayo host from Papa P Vlogger. Salamat Papa P Vlogger. Yellow 21 TV3 ng Grab ng Bahay. Thumbs up 21 Meralisa from Daddy RJ. Thank you so much po sa mga dumigit. Para full pack, legit gagawin ko sa inyo from Ate Emma Channel. Dalawa kami ni Ma'am Emma, Dansiyo from Arnel Anali Victorino. Arnel Alandri Victorino ng Grab ng Bahay. Emma Channel, katuwaan lang po. From Pax Disoglen. Marunong palang mag-Tagalog to si Pax Disoglen, pinapahirapan pa ako eh. Paharang Manoy from Dong Vlogs to Emma Channel TV. Iwan kayo ng bakas guys from Emma Channel TV. Papa Stag Vlogger, Bigi and Papa Vlogger. Yes po Ma'am Emma, nag-iwan ako from Anali Victorino. Mix and Design, nag-drop ng bahay. Hi po Ma'am Meralisa. From Anali Victorino. Katanduanis TV, may love shoutout Manay from Katanduanis TV. Tamsak Digit sa nakapin from Hayay Vlog Official. Pax Discipline ng ng bahay. Yun, may love shoutout sa aking kaibigan na naman na taga saan nga ba to? Nakalimutan ko na naman kung taga saan na naman si Choyen Kwai Tang Sonla. Nagilab shoutout my friend Choyen Kwatang Sonla. Hello Kwan Chun Dong Han from Choling Kwatang Sonla. Papa B Vlogger nag-drop ng bahay. Chanta Vlog full package po sa'yo from Daddy's RJ. Tamsak sana sa'yo from Mayay Vlog Official. Skater Samut Sari nag-drop ng bahay. Daming ano dito ah. Mga pakilala naman kayo mga kaibigan kong gumagawa ng mga ninja para alam ko. Para hindi ako nahihirapan kung sino. Wag na po tayo maglihim. Tayo lang naman na magkakaibigan. Naglilihim mo pa tayo. Paki-mention po kung sino kayo para kilala ko. Pag ako dumikit sa inyo, pag ako pumunta sa inyo, hindi rin ako magpapakilala para mahirapan din kayo. Para i-priority rin kayo kung sino kayo. Priority kasi yung bago, kaya dapat magpakilala naman para kasi pag pupunta ako sa ibang ilis, kahit ninja ko, nagpapakilala ako as tagtunying. Mahirap yung pinagtatawanan tayo sa ilis eh. Tamsak na sa host from Mayahay Vlog. Dito si Ayay, bago pa lang din to eh. Ito yung sa Skater Samut Sari oh. Iba pala oh. Idikit sa isa. Like number 68 ah, 68. Panoorin ko lang. Oh, maiksi lang naman, 2.57 seconds. Pangalawa, oh. Pang 69. Like 69. Oh, pang 70, 69, 68, 69, 70 ah, oh. Pang 70 na oh. Full kalimbang na rin oh. Panurin ko lang, maiksi lang naman. Maganda pala to si Skater Samut Sari oh. Ganda pa ng boses niya, kahit di ko naririnig. Baka makapiright ako eh. Mamaya ka Ayahay Vlog ha, isunod kita dito ha, kay ano, kay
Kay Samot Sari. Teka nga lang. Excuse lang, excuse. Para makahabol tong isa, may isa pa. Idikit ko na lahat. Oh, pang-apat, Samot Sarilla, oh. Like number 71. Nalito din ako sa mga ninja, hihi. Minsan, iba pangalan from Daddy RGTV. Oo nga, dapat pa. Di kasi ako pag ano, nagpapakalala ako, di ba kanina Daddy RGTV, kay Edner's Vlog, nagpapakilala ako na Tunying. Kasi akala natin, iba, yung pala, sila pa rin, kaibigan pa rin natin. Nag-love siya to sa $23 million may house. Salamat sa pagpunta niya kay Tunying. Tapos na, oh, tapos na. Hindi ko na kilala tong sino to, oh. Chimpang Chubibo. Eh, hindi ko naman pwedeng i-subscribe to. Tama sa aking kabayan, number, Dong Vlogs, at Paharang Bro. Ay, si Manny Florencio pala yun, yung si Papa P. Vlogger. Yun, thank you, Design. Nagpalipad na naman ng napakaraming dollar si Manong Lakay. Papa P. Vlogger, polpak po sa'yo from Daddy RGTV. Skater Samot Sari, dan po sa'yo. From Ayahay Vlog Official. Sunod ka Ayahay, ha. Tapos na rin isa, oh. Chimpang Bibo na naman, oh. Papa, gusto magpadikit na to ang bibo-bibo na to, ah. Nakapin pala si Skater Samot Sari. Palitan niya muna kita, Skater Samot Sari, ah. Dito naman tayo kay Daddy RG. Tingnan ko, nandiyan ka ba Manong Lakay? Tingnan ko lang tong bahay ni Ate Remigio. Rugtuhan kaya na to eh. Kaunti na lang yata eh. Pag-graduate natin ngayon. Ate Remigio. May marami pa pala. 96 pa, Manong Lakay, 96. Sige, padidikitan natin ngayon ng konti. Ate Remigio. Kahit umabot na lang ng 940. Madikitan ng 36. Teka lang. Ipipin ko po natin Remigio mamaya. Patapos Daddy RJ. Skater Samot Sari, nag-rap ng bahay. Day, ito ay tunay bring. Damimit at di nalabas ang kaibigay. Ayaw
mo ba digitan ka from Annalie Victorino? Sino yun? Daddy RTTV nag-drop ng bahay. Buti walang tuwad ngayon kuya from Iman Channel TV. Gusto ko nga may tuwad eh. Sino magtutuwad yan eh. Mas gustong gusto ko yan. May insecure yung mga kalma magtutuwad eh. Biya mo sila. Buti wala eh. Buti wala. Mababait yung bisita ko ngayon. Anak ko po yan oh. Si from Skater Samut Sari. Ay anak niyo po yung kumakanta. Hindi mo pala mismong kayo yan. Ba naman tayo? Baka may use ano ka dyan, may use video, hindi pala kayo yun. Go to grade 7 Manoy, baka pwede pa mabalos from Catanduanes TV. Sige, ipin natin naman pagkatapos natin Remihiyo. Pax Disoglay nag-drop ng bahay. Diyan ako sa nakapin para Ate Miralisa channel. Mega love shoutout. Ate Miralisa Mix and Design nag-drop ng bahay. Sino gusto dikitan ko ng 5 from Annalie Victorino? Ito nga si ano Manoy, si Ate Remihiyo. Yan, ibinaba po niya yan ni Samputot. Isa na yun? Tabunan na naman. Wala pa yata. Dulo ko kasi itong anak ko isa eh. Dagdag din yung tuwad, sabi ni Manoy Dong Vlogs. Yes, tama ka dyan kuya, in 6 store magtutuwad sa video ng iba from Elensky Vlog. Yan. Salamat Ate Elensky Vlog. Mega love shoutout, kaibigan Edners Vlog. Mega love shoutout Kuya Edners from Iman Channel. Dan sa nakapin, main ko from Catanduanes TV. Pabalik naman Daddy RGTV kay Catanduanes. Emma, pangatlong banana, binigay ko sa iyo ma'am from Annalie Victorino. Mixing design, nag-drop ng bahay, tamblang. Yun po, din naputol. Buti at hindi naputol yung ating live stream. Kala ko mapuputol yung ating live stream, buti hindi naputol. Tambay lang dito dalawa. From Elensky Vlog. Edners Vlog, Emas, mega love shoutout sa'yo. Hello Edners from Ate Rosita Way of Life. Catanduanes, bigi-bigi with love and care emoticon.
Yun, bigla tayong nag-loading. Sorry. Nag-loading bigla. Pasensya na po, pasensya. Kaya nga eh. Bigla naglukod. May nawalan tuloy ng jacket oh. Minsan siya din ang nawalan ng jacket, si CGTV. Unit goes from high loading. Patandaan ni Stevie Watts, dikit na po. Salamat from Ate Rosita Way of Life. May grab siya ta, Ate Miralisa from Gagamrak TV, Anthony Max, nag-drop ng bahay. Like number 716 po ako, ay 17, Ate Rosita. Panoorin ko po, Ate Rosita. Number 18 na po, Ate Rosita, number 18. Biglang nagloko. Next design, Bigi. Like number 55 bro from Gagamrak TV. Arnel Anali Victorino, nag-drop ng bahay. Nangloko na naman si internet sa akin. Like number 18, Ate Rosita oh. Ay 19 pala, 19 po, 19. I-subscribe ko po ito sa'yo. Subscribe. Ayan, nakakalimbang ko na po, Ate Rosita oh. Padikit naman kay Anthony Max, mga kaibigan. Sa mga gusto pong dumikit kay Anthony Max. Hindi pa kasi marunong magbaba ng bahay. Viral sa channel, dan na po from Ayahay Vlog. Padikit naman po sa advice sa nakapin. Wingarot lang kayo, naglukot to. Biglang nagawan. Pero meron naman doon sa mote mo. Skater Dan from Dung Vlogs. Maraming salamat po host from Ate Rosita Way of Life. Ayahay Vlog Official, drop ng bahay. Dito pa ako harang manay from Dung Vlogs. Maiksi lang tong kay Ate Rosita 3.41. Sunod kita Ayahay Vlog Official. Maraming salamat po host from Ate Rosita Way of Life. Antonio Salvador nag-drop ng bahay. Nawala tuloy si Kitando Anis na ipipin. Tukayo pa padikit from Antonio Salvador. Teka, may piniplay lang ako kaibigan. Antonio Salvador, may piniplay lang ako. Manatapos na. Pisto nga tayo iba. Dito tayo pumisto para may iba-iba. Yun. Dahil na po sa nakapin-house from Ayahay Vlog Official. Nadikitan ko to kay Manoy Dung Vlog si Ayahay. Matatapos yun, tapos na oh. Tapos na po Ate Rosita. Dahil sa nakapinto kayo from Antonio Salvador.
Thank you, Don Vlogs. Link mo po from Skaters. Kaya ano muna ako kay Ayahaya. Hindi pa hindi pa nga oh. 69 pa lang pala okay. Ayayo, isa. Like number 23. Mas na rin ito. Panurin ko lang. 2 minutes lang. Pwede yan, pwede yan. Pangalawa. Like number 24. 24 now. 24. Oh, kalimbang all na yan, kaibigan. Tapos na rin po ati Rosita Way of Light. Oh. Rosita Way of Light. Nabubulo na tuloy ako. Makamadali. Pangatlo kaya kayo. Number 25, may dumikit ng dalawa. Pang 26 ako, pang like number 26, may dumikit na dalawa. Panurin ko lang panurin ko lang. Dito po ako Aramanoy. Maraming salamat po host from Ate Rosita Way of Life. Sunod ko si Manny Antonio Salvador. Dahil po sa nakapinos from Ayahay Vlog Official. Dahil sa nakapin po ito kaya from Antonio Salvador. Yun, Arnie Alan Victorino, nag-drop ng bahay in Antonio Salvador. And Manoy Mix and Design in Ayahay Vlog Official. Skater, ito po bahay ko ma'am from Annalyn Victorino. Hello po, may Ayahay, kay Ayahay Official, Skater, Samot Sari, Daddy RJ, Ima Channel, Mix and Design, Katanduanes, Rosita Way of Life, Anthony Max, Gagambrak TV, Antonio Salvador, and Meralisa Dong Vlogs. Pin ko nga siya naglulukas itong isa eh. Dito ko ipipin. Yan, tapos na Malapit na rin to, Ayahay Vlog Official malapit na din. Ito tapos na rin Pero sa akin, di ko dinidikit Di ko dinidikit yung ninja ko sa aking main. Ayaw. Ba't ayaw nitong pumasok? Hashtag Ayahay Vlog. Done. Sabi ni Mix in Design ni Manong Lakay. Yan TV Vlog, nag-drop ng bahay. Arnel, tapos na po kanina pa from Skater. Samut Sari. Hello Ma'am Nati from Mix in Design. Anthony Max, done po sa iyo from Antonio Salvador. Antonio Salvador, Pops Tony, what's dikit na po, salamat from Rosita Way of Life. Si Ate Rosita po yung nakapin kasi hindi siya marunong magbaba. Nagdikit ka na dyan Manong Lakay, kay isa nakapin kay Anthony Max. Rosita, bahay mo po from Antonio Salvador. Antonio Salvador, nag-drop ng bahay. Elensky Vlog, bigi-bigi. Bahay na Kuya House from Elensky Vlog. Sige, kaibigan Elensky, salamat. Salamat kaibigan Elensky sa pagpunta kay Tunying. Salamat sa pagtambay mo ulit kaibigan Elensky. Ingat lagi dyan sa trabaho mo.
Tapos na ako kay ayahin, no? Tinawa to kay Antonio Salvador, kaibigan. Pops Tony. Subscribe ko isa, pakiman Pops Tony, isa. Tukayo, number 1. Ang laki ng bahay mo ko, Tukayo ah. Ganda ng ano, telescope ah, kay Tukayo. Telescope ba to? Telescope? Like number 38. Hello host from Mama Milods. Mix and design full pack po sa bahay mo. Pasukli na lang po from Antonio Salvador. Conlari Villanueva, Bigi. Hashtag Loricon. Loricon to, si Loricon Villanueva eh. Mix and design, full pack na po sa bahay mo, pasukulin na lang po. From Antonio Salvador. Mega love shoutout sa 18 million. Bumalik ulit yung ating viewers. Next. Antonio Salvador. Pops Tony, nagay ko na isa. Pangalawa, kaibigan Pops Tony. Sayang na mga banana na to eh, naka-stock lang. Pamigay na lang. Doon ulit ako sa scoop. 18 seconds lang naman oh. Nakadikit na isa kaibigan, Pops Tony, Tukayo. Salamat Tukayo, mega love shoutout po. Like number 39. Tapos na. 18 seconds lang kasi. Like number 30. Oh. 39 na pala, ba't yung 39 na yan? Punta na naman to sa live, nasa live na naman oh. Nakapunta sa live na hindi naman natin kilala. Yan, dikitan po, baba po ng bahay. May galab shoutout po sa $17 million may house. Pops Tony, Dan Sukli po from Mix and Design. Salamat Idol Tukayo from Antonio Salvador. Dahil mong CP, apat ba yan? From Mama Milods. Apat po yun nandito, apat. Pang-5 po to, pang-5. Pang-6 po itong nakatutok na camera. Meron pa isa naka-charge, lobat. Mama Milods. Jenny, tapos na po from Samut Sari. Tukayo, lakas ng wifi mo from Antonio Salvador. Oo nga, ano to nakakunik eh. Isa, dalawa. Bali, 10. 10 nakakunik lahat. Tukayo, 10. Mga Milods, nag-grab ng bahay. Ayahay, Antonio Salvador, thumbs up. Dikit. Dancer. Gamit mo yung sa bakat. May gamit ka dyan. Two, 4, 6, 7, 8, 9. 10 nga man marunong pa to sa akin. Nasa rampa kuya from Berlet Gaming. Ingat din po idol. Hashtag Pops Tony. ODW sa nakapin from Berlet Gaming. Si Ate Rosita natin yan, kaibigan Berlot. Digitan ko ng kapin from Mama Milods. Sige, magbakas ka lang po Ate Mama Milods. Magbakas ka lang kasi mabagal magsukli si Ate Rosita Way of Life. Kaya medyo
Medyo magbakas ka lang po para panunuorin mo na yung video mo bago dikitan. Mix and Design, nag-drop ng bahay si Mix and Design. Mega love shoutout kaibigan Berlot. Salamat sa pagpunta sa aking live stream. OTW hashtag Mix and Design from Berlot Gaming. Ayahay, buhay. Dan pulpak po sa bahay mo. Bata pa pala bahay mo po. Bahay, bata pa nga yan si Ayahay. Pin ko nga pagkatapos ni Ate Rosita. Para maayudahan naman natin ng kahit paano, kahit tigka konti. Tigdadalawa tayo, tigdatatlo. Pero naayudahan ko na yan, si Ayahay. Ayahay Vlog Official, watch dikit na po. Salamat. Baba nga Ayahay, Ayahay. Palitan ko lang yung nakapin. Asan na ba yung Ayahay? Naipin ko na si Skitter Samot-Sari. Yun. Yun, nakita ko na. So nakapin tayo kay Ayahay, kay Ayahay. Papalit lang ako. Isa ulit Ayahay, isa ulit. $75 na, 75. Like number 28. Kaibigan Ayahay. Hayay. Kahit sira na, pwede bang pakinabangan tong ating Tapos po kay ate tayo mga kaibigan kay ate Nati Remigio. Maraming salamat po sa pagpin. Sunod natin si ate Nati. $904 lang siya, $904. Yan yung binaba po ni Pax Bilorgia. Kaya atin na Remigio po yan, hindi marunong magbaba ng bahay. Yung natapos na. Yung tapos na. Ayahay Vlog, mamaya digitang kita from Antonio Salvador.
Conler Villanueva nag-drop ng bahay. Hashtag Gloricon Villanueva. Berlot Gaming. Dan Pulpak, Mix and Design. Pasukli na lang po from Berlot Gaming. OTW to Con Larry Villanueva. Larry Con Villanueva. Ayahay. Dalawin kita mamaya from Naterimiyo. Hi bro Johnny from Arnel Anali Victorino. Berlot Gaming. Thanks OTW from Mix and Design. Opo Idol Antonio Salvador, kakaumpisa pa lang sir, salamat from Ayahay Vlog Official. Conlor Villanueva nag-drop ng bahay and Ayahay Vlog Official. Nakapin ka na kaibigan Ayahay. Ayahay, dating dikit, ha from Arlene Anali Victorino. Johnny TV Vlog, full pack sa'yo. Pabalik na lang po from Antonio Salvador. Antonio Salvador nag-drop ng bahay. Maraming salamat po ho sa pagpin from Ayahay Vlog Official. Ayahay, watching ko mamaya mga videos mo from Rosita's Way of Life. Dikit ka na, bro. Pandikit naman, Ayahay. Pandikit naman Ayahay from Arnel Anali Victorino. Arnel Anali Victorino nag-drop ng bahay. Idol, tamsak, ang harang haba. Hey, from Master Chito Loto Vlog. Dan Pulpak. Hashtag Glorican Villanueva, pasukli na lang po. Mix Design, Paul Nemo po, Dan from Glorican Villanueva. ODW to Antonio Salvador, hashtag Berlot Gaming. Conlary Villanueva, nag-drop ng bahay. Ayahay, mauna ka nang dumikit sa akin. Nood ko muna ng vlog mo kung okay lang sa'yo. Tapos bukit ka suklian para hindi malagas ang ididikit mo from Nati Remigio. Anali Victorino, Bigi, Paxem Viloria. Tapos na kayo may Ayahay Vlog Official. Ipalit ulit kita may Ayahay Official Nandiyan pa yata si Manong Lakay. Nandiyan ka pa Manong Lakay? Dikit na po Arnel, Anali Victorino. Dikitan ko lang itong nakapin. Isa pa lang nadadagdag eh. O, 905 ka na po, Ate Naterimiyo. Nakadikit na po itong isa eh. Nakadikit na po. Tingnan ko itong isa. Yun, 907 na. May dumikit na oh. 908 na po. Panuorin ko lang po atin 8 minutes. Mahaba din konti. Dikit na po Arnel Victorino from Ayahay Vlog Official. Dog Vlogs to, nag-drop ng bahay. Hashtag Anali Victorino, Bigi. Maraming salamat po sa inyo from Ayahay Vlog Official. Dan Pulpak, Antonio Salvador, pasukli na lang po. From Berlot Gaming. Natrimiyo, hello po, Pax Beloria, dalaw po tayo. Yung Pax Beloria, Ate Remigio, yun yung, sa akin po yun, nakadikit na. Ibinaba ko po yung bahay nyo, ayan, bahay nyo po yung nakapin. Pindutin nyo po yung nakapin at bahay nyo po yan. Ibinaba ko po, dahil hindi kayo makapagbaba. Lagi pong nasa bahay nyo si Tunying. Yang Pax Beloria, sa akin po yan. Yung Anthony Max, sa akin po yan. Pax Ting, sa akin po yan. Antonio Salvador, pabalik po from Johnny TV Vlog. OTW to Arnel Anali Victorino, hashtag Berlot Gaming. Dating dikit, Arnel Anali Victorino, sabi ni Berlot Gaming. Hayaan mo muna makapin, Lakay. Bigyan ko lang siya 10 from Matid Delerio. Sige, si ano yan, si atin natin Remigio kay Lakay. Di kasi marunong magbaba. Eh, kawawa naman, dikit siya ng dikit. Padikit naman po sa nakapin, kaya atin natin Remigio. Team Doom Vlogs po ito. Kilala ko yan, Team Doom Vlogs. Hashtag Arnel Anali Victorino. Sorry, Pax Beloria pala.
from Natrimiyo. Kaya pala ha, may galaw shoutout dong vlogs para, from Arnel Anali Victorino. Sabi ni Berlot Gaming. Berlot, Dansok Lipo, salamat from Antonio Salvador. Si Manitong Vlogs yun, kaibigan Berlot. Antonio Salvador ng drop ng bahay and Con Larry Villanueva. Padikit naman po sa nakapin mga kaibigan. Nagbabalik po yan kasi mabagal po sila kasi siyempre medyo may edad na mga kaibigan. Pero nagbabalik po, pinapanood na po ng full watch po yung inyong video kaya unahan nyo na lang po. Hayaan nyo na po, siya na lang po ang magbalik kahit matagal. Yes po, from Arnel Anali Victorino. Dating dikit, Johnny TV Vlog, 7 Berlet Gaming. Johnny TV Vlog, kanina pa po ako naka-full pack sa'yo from Antonio Salvador. OTW sa nakapin lakay from Mix and Design. Salamat lakay. Antonio Salvador, full pack na po from Con Larry Villanueva. Tamsak dikit na po sa nakapin from Ayahay Vlog Official. Pinapanood ko pa lang po atin Remehio, tatlo. Para makatulong naman po sa WHO. 18 minutes po, 18 minutes. Ay, 9 minutes lang pala. Ay, 8 pala, 8.05. Tambay lang host, nasa LS ako ni Sandy. Sige lang ate Roy, tira niya, okay lang po. Nakita ko nga may LS si Sandy tira niya. Con Larry Villanueva, nag-drop ng bahay. Dahil sa nakaprint from Mix and Design, hashtag Jason. Pangatlong banana sa nakapin, Manoy, from Anali Victorino, hashtag Dom Vlogs. Idol, dikit ko na. Bakit di ko makatamsak? Idol, bakit di ko makatamsak? Hindi ko makatamsak, kaibigan? Kaibigan Master Chito Luto? Yun ang problema, yun ang hindi ko rin alam, kaibigan Master Chito Luto. Ilocano po kayo host from Con Larry Villanueva. When Ilocano kabagis. Isa na dinikitan kita, hindi Ilocano ka magamin eh. Saluyot pa lang tilulutom na paksin na saluyot, iso aja iti umuna na nakita kanyam na vlog mode. Con Larry Villanueva, dana po sabi ni Ayay Vlog Official. Bon Larry Villanueva pala, mali pa rin. Natrimiyo, full pack na po sa inyo from Con Larry Villanueva. Ma'am Nati, para may baba ang bahay nyo, punta po kayo sa videos nyo, tapos click share, then copy link. Tapos punta na po kayo sa live, tapos sa chat box lang, press. Mag-pop up yun. Paste and click na nyo po from Jason hashtag Mix and Design. Hindi kasi, hindi matumpungan na, manong. Matumpungan ko, siyempre, medyo ada edad na garudel. Dapat dapat Naday, yung may yung makikita niya para ituturo natin. Pero pag sasabi-sabihin lang, baka na masurutan. Kakasimot na ka. Ma'am Nadi, 30 banana sa'yo. Ma'am, from Arnel Anali Victorino, hashtag Dong Vlog. Con Larry Villanueva, nag-drop ng bahay and Berlot and Arnel Anali Victorino in Ayay Vlog Official. Con Larry Villanueva pala, host done from Ayay. Thank you, Kabsat. God bless from Con Larry Villanueva. Con Larry Villanueva, susuklian din po kita bukas from Natrimiyo. Idol, hindi na ako magbaba ng bahay. Sa gusto makipaglaban, search na lang nila Master Chito Luto Vlog. Full pack, ang balik. Salamat, Idol, from Master Chito Luto. Baba ka na lang, Idol, Master Chito Luto, para baka tama rin silang mag-search, mag-manual.
Ibaba mo na lang, mas kaibigan, master titulo to para padikitan natin. Ma'am Nati, bahala na po kayo sa bahay ko po from Annalie Victorino. Oh, babalikan kayo niyan, Ate Nati Remigio. Promise, babalikan kayo niyan. Erox, okay lakay from Erox 1. Arnil Annalie Victorino, salamat po sa iyo from Nati Remigio. Dan Pulpa, hashtag Pax Viloria, pasukli na lang po, yan. Yan, pasukli daw po Ate Nati Remigio kay Berlot. Conla Villanueva nag-drop ng bahay, Indiana TV Vlog. Ano yung magbaba ng bahay? Yung link niyo po, ganito po, Pastor, ka. Katulad po ng yung may mga yung may guhit po, yung may guhit. Katulad niyang kay Johnny TV Vlog. Ibig sabihin po ng bahay, yung channel nyo po, Pastora, yun po yung bahay na sinasabi, magbaba ng bahay. Para po makita yung channel nyo, para madikitan nila. Katulad po nitong ibababa ko, Pastora. Ba't ayaw ano nitong isang cellphone ko? Ang kaasar ka na. Yan po Pastor, yung binaba ni Anthony Max. Pindutin niyo po yan, Pastora. Yan po yung channel nyo, yung bahay nyo po yan. Yan po yung sinasabing magbaba ng bahay. Yan po yung bahay nyo, Pastora. Binaba ko po. Para po, pag clinic nila yan, is madidikitan kanila. Yung ibig sabihin na madidikitan, isusubscribe nila yung channel nyo. Para makita nila yung channel nyo, para madali silang, pag i-click nila, yung bahay nyo na po agad na makikita. Sana tinuro ko po nung nandito pala kayo sa bahay, po. Katulad po nito, di ba binaba ko po si Anthony Max. Itatouch ko po yung Anthony Max, itatouch ko, nasaan na ba yun? Yan, Anthony Max. Yan, nayan na po yung bahay nyo, lulu makaraog. Ngayon, gaya nakapula pa po, naka-red pa, isusubscribe ko kayo ngayon. Yan, para maging white. Tapos yung bell po, yung bell, i-touch nyo po yun, tapos i-touch nyo po yung number 1, yung may puti, yan. Dumi ng kuko yung may puti. Yan, para po ma-pure na puti yung subscribe at saka yung bell. Para pag nag-upload po ako ng video, mababasa niyo po agad. Pag nag-upload naman po kayo ng video, mababasa ko po agad. Kanino na to? Tapos na ang dami na palang pinapanood ko. Kanina pa palang nanonood to sa ibang Kay Ate Nati Remigio pala yun. Okay. Kabayan, bye na muna ako. Sige, Manoy, salamat. Anthony Max, Dan Pulpak na po. From Lulu Makaraog. Yan, babalikan po kanyan. Ma'am, Pastora, nakadikit na po daw si Conla Villanueva. Johnny TV Vlog, Nati Remigio, Mex.
and design, dikit na pabalik po from Mama Milods. Hintay lang po ng baba, Ate Mama Milods. Medyo mabagal po si Ate Nati Remigio. Pero babalikan po kanya, huwag kayong mag-alala. Basta po medyo may, huwag naman nating maliitin yung medyo may age na. Eh syempre dahan-dahan lang po silang nagbabalik. Pero kahit slowly, surely naman yung kanilang balik. Kaya paghintay lang po, hintay. Babalik po yung mga yan. Yan po ang mahalin natin, mga legit po yung mga ganyan, yung mga senior citizen. Hindi, ma'am natin Remigio. Hindi pa po na senior citizen. Itong misis ko po kasi isang ano to eh. Number 1. Copy, thank you from Lolo Makarag. Thumbs up, host. Maraming salamat po, host. Pasilip-silip lang po ako. Iwan po kayo ng bakas watching at digitan ko po kayo. Maraming salamat po from Ate Rosita Way of Life. Salamat po, Ate Rosita Way of Life. Salamat po. Thumbs up dan, host. Bigil lang, busy pa from Ate May Kajiyama from Kyoto, Japan. Kyoto, Japan nga ba? O Osaka? Dan kay Lolo Makaraag, kuya. Pag-graduatein ko ng 100 si Ate Lolo Makaraag. Sige, palampasan pa natin si Pastora. Dikitan ko rin. Bagal tong anak eh. Nagluloko. Ay, naka-ano na pala? Naka-subscribe na. Naka-subscribe ko nga lang pala. Ito parang hindi pa. Subscribe ko na. Number 97 na ako, 97. Pasubrahan na natin, kaibigan Berlot. Ipin ko nga para madaling para madali. Wala tuloy. Yan, para madaling masuklian. Copy, thank you from Lolo Makaraag, Pastora. Mama Milods, Dan Pulpak na po sa inyo from Kodla Rebellion, ba? Mama Milods, thumbs up dikit po from Maya Vlog Official. Salamat sa mga dumikit sa akin. Maya 6 ng gabi punta kayo sa LS ko. Mga katropa from Manoy Dong Vlogs. Lolo Makarag, dan sa'yo pabalik from Johnny TV Vlog. Pag nabasa ko po, Pastora, na ano ba, ganyan, Lolo Makarag. Yan, pag nabasa ko pong Lolo Makarag, dan sa'yo pabalik, ibig sabihin, tapos na po mag-subscribe kayo sa inyo, tapos balikan nyo po siya. I-subscribe nyo din po siya si Johnny TV Vlog. Tapos magbababa si Johnny nagbaba si Johnny ng bahay, yung sa dulo. Yung sa dulong link niya, yung HTTPS. Yun, pindutin nyo po yun, i-click nyo po. Para makita nyo po yung bahay ni Johnny TV Vlog, yung kanyang channel. Yun, kung Larry nag-drop ng bahay, makes and design, dan sa nakapin, 20 lakay. Ay, 20 ka na ba kay Ate Nati Remigio? Oo nga pala 931 na si Ate Nati Remigio. Yan, yung binaba po ni Pax Bibiloria, kay Nati Remigio po yan. Thank you very much po sa inyong lahat.
from Ate Nati Remigio. Yan po yung ano kay yung Pax Teng, ay Pax Bibiloria. Bahay po yan ni Ate Nati Remigio. Hello, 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 hello. What's up, what's up, what's up, what's up, what's up? Merry, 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 merry Christmas, Merry Christmas, Happy New Year. From Ate Joliet Manakpakan. And Ate Joliet 12 Dilatori, mega mega love shout out sa aking ate na si Ate Joliet Namakpakan. Hashtag mga milods, done po from X and Design. Tulong-tulong lang tayo mga idol, lalo na yung mga maliliit na bahay. God bless po sa ating lahat from Conlori Villanueva. O kaibigan, ganyan kami dito sa aking live stream. Tulungan. Tingnan nyo naman po, pag sinabi kong Manong Lakay, pahingi ng ano, pabigay nga ng 10, binibigyan po. Yan, si Berlot Gaming po, kahit di ko po sinabihan, nagkusa po siya magdikit. Kaya pakidikitan nyo po, si kaibigan Berlot Gaming. Isa rin po yan sa nakatulong sa akin nung hindi pa ako graduate sa YouTube channel, Tinulungan din po niya ako sa banana, sa pag-like. Yan, si Mix and Design, Manong Lakay, Skeller Motovlog. Yan, lahat yung mga yan. Lahat po nang nandito nakatulong sa akin. Hindi ko na po isa-isahin. Lahat po kayo nakatulong sa akin. Kaya, hindi po ako magsasawang pasalamatan kayo lagi, mga kaibigan. Tulong-tulong lang po para makagraduate tayo sa YouTube channel. Berlot Gaming, done from Mama Milods. Juliet Dilatori, bigi-bigi, Mama Milods. Salamat from Mama Milods. Good afternoon, host from Juliet to Dilatori. Mag-charge muna ako Lakay for Mix and Design. Sige Manong Lakay, salamat po Manong Lakay. Salamat ng marami Manong Lakay. Thank you very much. Ayay Vlog Official, sa nakapin, done. Full pack na po. $101 ka na po. Pastora Lolo, 101 subscriber ka na po. Dahil sa nakapin ha, from Ate Joliet Dilatori. What's up, what's up, what's up, what's up? Shout out, what's up? Merry Christmas. Happy New Year from Ate Joliet na magpapan. Mami Lods, nag-grab na ba? 101 ka na po Ate Lulu Makaraod. Karangalan ko po ang makatulong sa iyo ate from Berlot Gaming. Thank you very much, kaibigan Berlot Gaming. 101 na si Pastor Makaraod. Kanina ano lang yan, 80. 81 nga ba? 84. Loricon Villanueva channel. Tingnan ko nga si Loricon. Parang meron pa akong hindi nakadikit kay Loricon eh. Nakadikit na pala. Kaibigan Loricon, nakadikit na. Ito hindi pa oh. Naglulungo na kasi yung LCD ko. Pero hindi pa nga oh. 662 ka. Ayan oh. Pulang-pula pa oh. Pang 63 ako. 663. Like number 89. Tingnan ko sa isa. Oh, 663, 664 na, pang 664. Oh, like number 89 kanina, oh, like 90 na, 90. Panoorin ko lang, kaibigan Lori ko na, oh. Panoorin ko lahat, oh. Oh. Para makatulong pa rin sa WH nyo. Nakatulong na yung banana ko, nakatulong pa sa WH. Maraming salamat po sa mga bagong kaibigan ko. Salamat po sa inyo, lalo na sa iyo, Idol Host. Maraming salamat din sa iyo. Out muna ako, host. Titinda pa kasi ako sa palengke.
Sa ilis mo na lang ulit, host from Ayahay Vlog. Sige kaibigan, may isa pa akong pang-ayuda na lobat kasi. Pero pag mamaya nando kay Edners, ayudahan pa rin kita kay Edners. Johnny TV Vlog, nag-drop ng bahay. Jolly Dilator, bigi-bigi. Pax Disogling. Nyopi siyang host from Pax Disogling. Ano yung Nyopi siyang host? OTW hashtag Larry Con Villanueva Channel from Berlot Gaming. Dating dikit hashtag Larry Con Villanueva Channel 7 Berlot. Con Larry Villanueva, bigi-bigi. Joy 12 Channel, Tamsak Danos from Joy 8 Channel. Tapos na oh. Nandun ako kay Just Joyce Official. Ito. Ay, hindi pa pala. Ay, tapos na pala. Ibang video na oh. Ilay ko na lang. Like number 6. Morning breakfast, my mother and my father and super kulit. Ito, iba naman oh. Nag-iba na yung mukha ni Loricon oh. Gumanda naman. So, hindi natin kilala to. Gumaganda pala si Loricon pag sa ibang cellphone. Welcome there to live tuning from Pax Disogling. Yun, thank you my friends, Pax Disogling. Welcome din. Please drop your link. Baba nga ng bahay, Pax Disogling. Nakakindi yung Tagalog to eh. Ayun pala. Jory. Oh, subscribe mo sa'yo, kaibigan Pax Disogling. Number 1. Yan. Bell all, my friend. Kalimbang all. Like. Tapos, panonorin ko yung video mo, kaibigan. Panonorin ko lang. Oh, pangalawa. My friends, Pax Disogling. Bell all. And like. Yan, panonorin ko, kaibigan Pax Disogling. Baba ng bahay, Joy 18 Channel, kung sino ka man. Ramsakos, gandang hapon, may love shoutout from Manong Celso Loto. Salamat, my friend Celso Loto. Bird Gaming, OTW to Pax Disogling. Josie Vlog, magandang hapon po, Kuya Host. Magandang hapon sa inyong lahat. From Josie Vlog. Pabangan ng bahay, Josie Vlog at saka Joy 18 Channel. Dyan na po sa nakapin. Berlot, hello friend from Pax Disogling. Pax Disogling, Dan Pulpak from Larry Villanueva. Dyan po sa nakapin. Dan Pulpak, my friends, Pax Disogling. Hope you visit mine too. From Berlot Gaming. Joachi Vlog, nag-drop ng bahay. Ay, dikit. Baguhan pa lang si Joachi Vlog. Oh. Joachi Vlog, oh. Isa. 16 pa lang subscriber mo, 16. Pang 17 ako, pang 17. Kaibigan Berlo to, si Josie Vlog. Bata pa.
Pangalawa, Josie Vlog. Panoorin ko lang Naka-off kasi, hindi makapag-comment. Like number 21 na Pangatlo. Like number 22 na, 22. Panoorin ko na, maiksi lang naman, 1 minute and 15 seconds. Thanks, Con Lori from Pax Disogling. Dansa na Kapin from Joy 18. Baba ka na ba yung, ay yun pala yung Joy 18. Tika lang, mamaya Joy 18 na mamaya. Joy 18 channel, Dan Pulpak din sa'yo. From Con Larry. OTW Joy 18 channel from Berlot Gaming. Con Larry Villanueva nag-rap ng bahay. Hashtag Josie Vlog, Dan Pulpak sa'yo, pabalik na lang from Joy 18. Maraming salamat po Kuya House from Joji 18. Sinilo pala to, Sinilo Vlog. Nakadikit na kaibigan ng Nilo sa'yo, nakadikit na. Nandiyan ka na sa live. Kaibigan Nilo, hindi pa Nilo Vlog. Like number 16, kaibigan Nilo. Kung Larry Villanueva nag-drop ng bahay and Mama Milods nag-drop ng bahay. Hashtag kung Larry Dan Pulpak sa'yo from Joy12 channel. Thank you Pax Disogling with love emoticon, with heart emoticon from Berlot Gaming. Salamat host. From Joy 18 TV channel, Joy 18 channel. Joy 18 channel, nag-drop na ba? Katanying, buy mo na, i-charge ko lang CP ko. Isa lang gamit ko CP from Mama Milods. Sige po kaibigan, ate Mama Milods. Malapit na rin ako mag-end, malapit na rin. Kaibigan Nilo, isa ba kaibigan Nilo? Team event pala to, team. Like number 17. Baha. Yan, tapos na. Kaibigan Nilo Vlog. Ba't yung iba may ads? Yung iba may, wala. Balikan ko sila. Pag may dumikit sa akin, legit naman ako. Pero mga Milods, so syempre naman, legit ang mga nandito. Babalikan kayo ng mga Milods, mabait yan. Berlots, XA, Collaboration, MBL, 8.12, Big Like from Pax Disogling. Thumbs ako from Mama Milods. Juliet na magpa-dilatory, bigi-bigi. May premiere ka pala mamaya. Bukas pa po yan, ate Mama Milods. Bukas pa. 10. Alas 7. Maumay kayo doon. Ang haba ng 22 minutes yun. Nung bagyo. Nagluto ako ng tinola.
Bukas na po yun, alas 7 bukas. Thumbs up po from Mami Lods. Thank you Mami Lods. Thank you Mami Lods. Julie 12 Dilatory, Bigi with love and care emoticon. Conlary Villanueva, nag-drop ng bahay. Pax Disogling, Mama! From Pax Disogling. Julie 12 Dilatory, Bigi with love and care emoticon. Hello Max, from Juliet 12 Dilatory. Shout out from Ate Juliet Manakpakan. Yan, nagising na naman yung mga taga-Korea, taga-Taiwan. Mag-i-English na naman siya mamaya. Ay, mag-LS. Mag-iingay na naman siya mamaya. Si Ate Juliet Dilatory. Ruina Terrenia, Bigi, and Conlary Villanueva. Joy 12 Channel, hashtag Berlot, Dan Sukli. Nag-grab shoutout sa $16 million email. Salamat po sa 65 thumbs up. Magdikitan pa po kayo, magdikitan. Hindi pa po nakakadate kay Loricon Villanueva. Hashtag Conlary Villanueva. Ilocano yun po siya, Ilocano. Pin ko nga. Tapos na ba kayo kay Anthony Max? Oo nga pala, kanina pa nga pala yan. Churi. Yan, kay Laricon tayo, kay Laricon Villanueva. May glove shoutout sa $15 million may house ni Tonying. Teka lang po, inom lang po ako. Inom. Yung bango-bango naman ng adik. Bango-bango na naman ng aming aso. Yun, andito pa rin sila. Hello Max from Ate Juliet 12 Dilatory. Beryl Dan Chukli from Joy 12 Channel. Salamat po sa pag-pin from Conlary Villanueva. Jingo Ninja, Bigi with love and care emoticon. Conlary Villanueva, Bigi rin. Ba natanggal o? Ito ko lang natamaan. Kain mo tayo ng Sergulas. Johnny TV Vlog, ang drop ng bahay. Tinanong natin si Johnny.
Meron pa yata akong hindi pa nakadito kay Johnny TV. Nakadikit na pala kaibigan, panoorin ko na lang. Like number 12. Panoorin ko lang ha kaibigan na. 9 minutes and 10 seconds. Ay ito hindi pa ito, nakadikit na rin pala oh. May like na nga rin. Ba't iba? Eto hindi pa sigurado. Oh, hindi pa nga oh. Dikit yung kaibigan Johnny ha. Johnny TV Vlog. Like number 13. Panoorin ko lang lahat. Ano, panoorin ko lahat. Para sa WH mo kaibigan Johnny. Konlari. Handaan sa bahay. Light, beautiful. From Pax Disogle. May 45 minutes pa pala tayo. Daming barya ni ano ah. Ni kaibigan Johnny TV Vlog. Mga barya. Nandito ka sa bahay mo kaibigan Johnny. Ayun oh. Magbubukas ka ng ano, bubukas ka ng tindahan. Yun, may grab shoutout sa 11. Piso wifi yan bro. Ay, piso wifi. Yun, dami nga oh. Nandito kong daming barya oh. Buti hindi ano yan, dinidisklaban ng ano. Mga taga riyan. Punong-puno na yung ano. Ilang buwan yan bro? Ilang buwan yung harvest na yan? Yung ina-harvest mo ngayon, ilang buwan yan? Juliet Dilatari, bigi-bigi. Good luck for the future, my friend Tonying from Indonesia. Ay, okay. Thank you my friend. Thank you for coming to my live stream. Salamat ng marami kaibigan. Salamat at nakapasyal ka kay Tunying. Sa live stream ko na ano na narita ko bali 27 days yan bro. Aba, malaki. $27 days, so tig-5 yata yan, tig-5. May tig-5, may tig-10 yata, tig-piso. Wow, grips.
Oh, tiglit oh. Oh, meron pa dito oh. Namalingke kasi ako kanina, malingke. Bumili ako ng 1/4 kilo na grapes. 5-10 piso bro. From Johnny TV Vlogs. Ay, okay, okay. Oo, nakikita ko nga eh. Pero karamihan 5. Yun, nagkapira yung bata o, tuwan-tuwa siya. Tuwan-tuwa siya. Bebe. Oh. Anak mo yung bro, yung bata naka-green? Alin dito? Rita. Ay, anak niya pala. Bawal yun yung hindi dirty finger. Malakas din pala yung piso wifi na yan. Minutes pa ako, 40 minutes. Pero kahit ano lang pala, kalating oras ay 2 oras na lang. Dead na rin ako. Tama na yung 2 oras kalate. Yun, natin dilatory, bigi-bigi. Yun, matatapos na. Bali 6 ang ganian ko bro. Ano yung ganyan? Ay, ganyan. Bali, 6 ang ganyan ko bro. Ah, okay, okay. Ate, ba't nandiyan ka? Baka ka pa? Ate! Tawagin mo nga. Toy. Wala, hindi alis yan, hindi alis. Ilang kita yung paligo mo. Dati, ano lang yun dito sa akin, piso wifi ay, ano ba yun? Pesonit pala, pesonit. Eh, hindi nag-click. Gawa nga ng pandemic. Maganda pa ako. Ano na lang po, 10 minutes. Gagawin ko lang pong 2 oras kalate. Para malaki din ang kita dyan sa piso wifi na yan bro ah. Kasi si Kajuni TV, sabi niya yung 20 pesos niya. 20 pesos niya tapos nag-live siya. Kayang-kaya yung abot yung ilan nga ba yun? Maghapon yatang kaya niyang i-live. Diyan sa piso wifi. Malakas yan kasi online ngayon. From Johnny TV Vlog. Saan ba location mo? Bro, Johnny TV Vlog. Manila bro, ay Manila ba? Kala ko dito, Pangasinan kasi ako, Pangasinan.
Bagay, lahat naman kasi dito may cellphone eh. Lahat naman dito may internet. Last 8 minutes, 8 minutes. Ayan, tapos na oh. Kaibigan Johnny. Tapos na rin itong isa oh, lasada na oh. Mega love shoutout sa $10 million mayos ni Tunying. Minsan napunta ako dyan bro, sa Dagupan, Pangasinan. Ay, ganun ba bro? Nadadaanan mo lang yung lugar ko. Rosales lang ako bro, Rosales. Tapos liliko ka ng konti, papuntang Balongaw. Yun, natira niya, bigi-bigi with loving care emoticon. Tingnan natin si Silsuloto. Ay, kaibigan si Silsuloto, hindi mo pala nakadikit oh. Kaibigan si Silsuloto. Ito yan, naalala ko. Like number 19, kaibigan si Silsuloto. Ito, hindi pa ito nakadikit, sigurado. Kakapagawa ko lang ito eh. Oh, sabi na, hindi pa nga oh. Like number 20. Kaibigan, Silsuloto. Lalo nang hindi pa to dahil kakapadala lang ito. Oh. Pangatlo, kaibigan, Silsuloto. Like number 20 kanina o like number 21. Oh, number 21 na o. 21 o. 20. 21. Panuorin ko po yung tatlo ha, kaibigan sa Silsuloto ha, tatlo. Oh. Yung kayo nagigitara. Maiksi lang naman oh, 4 minutes and 35 seconds. Yun, Johnny TV Vlog, nag-drop ng bahay. Pakadikitan naman po si Johnny TV Vlog. Pang-arsap yata yung ano mo bro ah. Yung profile picture mo. Kaibigan Johnny TV Vlog. O may sama lang na riders. Yun, last ano na po pala oh. 4 minutes. 3 minutes, 3. Last 3 minutes. Saktong matatapos tong si ano, si kaibigan Silsuloto.
Saktong 2 oras kalahati. Pang riders yan bro. Ay, pang riders lang bang ano na hindi ba akala ko arsap? Best lang pala, best. Hindi ko masyado makita eh. Nakita ko lang yung green eh. Akala ko arsap. Member din tayo ni ano ni Colonel Bonifacio Busita. Tapusin ko lang ang Jane QR TV. Malapit na kaibigan sa Loto. Tapusin ko lang yan, tapos mag-end na rin ako mga kaibigan. Hashtag mga milads, digit pulpak na po sa iyo, idol from Loto. Tayo na matatapos na kaibigan sa Loto, yung dalawa. Pangatlo. Pag natapos po ito, mag-end na ako mga kaibigan. Kung Larry Villanueva, bigi-bigi. Yan, tapos na kaibigan sa Loto. Isa. Yan, matapos na rin, oh. Milas Channel. Yo, tapos na. Itong isa malapit na rin, kaibigan. Mag-out na ako, bibini ka. Mag-out na si Kuya Tunying. Mag-out na si Tito Tunying pala. Ate Nika Channel, Yahoo Tito, from Ate Nika Channel. Haba ng ads mo kapatid, stamp up, down, napadaan lang po from Ate Honey the Basic. Harang pa po from Ate Nika Channel. Good afternoon, Manny Tunying, from Alvin Watchador. Jorle 12 Dilatori, bigi-bigi. Yun, tapos na. Iba naman yung gumigitara. Oh. The cut string naman to. Bago to. The cut string. Lupit nyo. 59 subscriber. Yung views niya is 10k views. 4 years ago. May subscribe ka. Joke lang. Yung ating kilala yun. Yun, Ate Juliet Dilatori, bigi-bigi, and Ate Nika Channel. Magpapalam na ba ako mga kaibigan, Ate Juliet? Salamat po, Ate Juliet. Tama na po yung 2 oras kalahati lang na na video natin. Salamat po sa 67 thumbs up. Bibini ka. Dating dikit Silso, salamat ng marami. Sa mga nandito po, maraming salamat po. Magpapaalam na po ako sa inyo. Para may punta naman po tayo ibang LS. Support naman po tayo sa iba. Larry Con Villanueva, salamat ha. Salamat sa pagpunta mo sa aking live stream. Salamat. Basta support lang tayo mga kaibigan. Ate Juliet, salamat sa pabigi-bigi. Bibini ka Channel, salamat ha, bibini ka. Ate Honey the Basi.
Manay Alvin Watchador, salamat, salamat. Sige po bro, salamat po from Johnny TV Vlog. Silsaloto, salamat kaibigan Silsaloto. Ate Rowena Tiranya, salamat po. Bye-bye Ate Nika, Silsaloto, bye-bye kaibigan Silsaloto. Doricon. Bye-bye, thank you very much sa inyong pagpasyal. Ingat po tayong lahat mga kaibigan at pagpatuloy lang po natin ng away. Tulong-tulong lang po tayo. Ate natin Remigio, salamat po, bye-bye. Magtulungan lang po tayo kung sino may eros, punta natin. Kung sino may video, puntahan natin, panoorin natin. Kung monetize naman po sila, huwag naman po natin i-skip ang ang ads para makatulong din sa kanilang iniipon na revenue. Tulad ko, nag-iipon ng $100. Thank you Kabsat. Salamat Kabsat. Konlari, salamat. Nagyaman na Kabsat. Umay kadtoy live stream ko. Salamat. Walang boses from Meron. Ang lakas ng ati. Sige, bye-bye. Thank you very much sa inyo lahat. Shout out and God bless us all. Thank you very much. Bye-bye.